Good morning mga kapatid! Hey, yo! Kumusta po kayong lahat? Dahil sa COVID virus na ito, ay na-quarantine din tayo, self-quarantine din tayo kasi walang pasok sa school. So, meron po akong kaibigan dito at ipapakita rin niya ang kanyang specialty na lulutuin sa araw na ito. At tatanungin natin kung paano niya ito lulutuin. O yun, naririnig nyo, maingay-ingay na kasi naghihiwan na po siya ng sibuyas, bawang, luya. Ayun. Tapos ano pong lulutuin natin ngayon? Ito na, papakita ko na sa inyo. Ito na si Sis Connie. Siya ang ating guest cook ngayon. So, Sis Connie, anong lulutuin natin? Paksiw. Ano na ang ingredients na inilagay mo? Sibuyas. Bawang. Then, luya. Oh. Ay, lagay na ba lahat dyan sa kwan? Oo. Lagay na? Tama na siya. O, tapos, Then, tilapia. Yan o. isda natin. Ready na. Ayun. Tapos, ganyan lang pala yun. Simple rin na pala. Lagay lahat sa sa ilalim siya ilagay. lagay lahat sa kaldero. Kasama na siya doon. Okay. So, yun po ang nilagay ni Sis Connie. May luya, may bawang, may sibuyas. Sa kaldero na po ilalagay. All in one. Tapos, mamaya daw ilalagay niya yun. Kumusta naman Sis Connie ang na-quarantine? Anong ginagawa mo sa bahay mo? Buti na lang na nakapasyal ka pa. Pwede pang mamasyal dito sa bahay namin. Linis na lang ng lahat. Wow. Para hindi maburing. Tama. Ayun. Ito, isda. Tilapia. Isdang tilapia. Anong tawag doon? Paksiw na tilapia. Paksiw na tilapia. Ang lulutuin natin ngayon ay paksiw na tilapia. Ayun, nagsasayang na po kami ng kanin. Kasi lamon mode ito. lamon. Ayun na po, nailagay na ni Sis Connie lahat yung mga isda doon. Yun. Inayos niya. Tapos ngayon, laasin daw. Asin. Then, Paminta. Wow. Nangangamoy sarap. Tapos, wow. Main ingredients na suka. Wow, yum. Lagyan natin ng konting tubig. Kunting tubig. Water, konti. Kunting tubig. Wow. Sarap na yan. Okay na yan? Ayun. Okay na yan. Okay na yan. Pwede nang isa lang. Ready to cook na. Very good. Yeah. Ayan. Mabango. Yung kanin, malapit na rin. Sige, sindihan na po natin ang ating Okay na po. Ito na sis. ayun na. Lagyan na sibuyas. After 5 minutes. Oh, ayun. Malapit na. Ang bango-bango. Nilagyan ng sibuyas na dahon kasi para di masayang. Oh, yummy. Amoy na amoy. Nilagyan din ng sili.
para may konting anghang. Wow, yum, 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 yum. Konting kwan pa, konting paghihintay. Oo. Ang kanin, yum, dami, oh. Isang kalderong malaki. Mukbang ng pagkain ng kanin. Yan. Ayan. Lagyan ng toyo para may konting kulay. Ito ang paksiw namin. Yan. Sarap. Ayun, luto na. Ready to eat na tayo. Ayan ang kanin. Kanin. At saka yung ulam. Ayan na. Luto na ang, yummy. Bango-bango. Ayun, sarap. Kain na po tayo. Ayan. Sige, pray muna tayo. Pray muna tayo. Yes, O Lord God, Heavenly Father, maraming salamat po sa kalakasan na meron kami. Salamat po, O Lord God, sa kalusugan na meron kami. Salamat po, O Lord God, sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin, Panginoon. And yes, O Lord God, muli ay kami po ay nagpapasakop sa iyo, Panginoon. Kung ano man po ang karumihan na iyong nakikita sa aming mga puso't isipan, pakalinisin mo po ito, Panginoon. Tawarin mo po kami sa aming mga nagawang mga kasalanan at mga hindi kaaya-aya na nagawa namin sa iyo, Panginoon. Yes, O Lord God, salamat po sa araw na ito at muli po ay hinihiling namin, O Lord God, ang iyong pagbabasbas sa aming pagkain na aming kakain at let it be, O Lord God, na lahat po ng ito ay magbigay ng kalakasan sa aming physical na pangangatawan, Panginoon. Yes, O Lord God, salamat din po sa buhay ni Sis Connie na siyang nagluto at naghanda ng aming ulam ngayon. And yes, O Lord God, sa iyo lamang po ang papurit pa sa salamat sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Atak! Ayun, atak na! Atak! Ayun, buksan mo na lahat, sis. Yes. Ayun. Ayun, nakakamiss din, no? Pasensya na at yung iba ay wala. Ayan po si Sis Connie. Si Yorme. Ano siya? Pasensya na, Yorme, hindi ka imbitado ngayon. Busy ka kasi eh. Magkakamay ako. Tingnan natin kung sino ang mas may maraming subo, malaking subo. Ubusin natin yan, sis. Ako na. Ubusin natin to, oo. Dapat lang. Sino pang uubos yan kung hindi tayo? Ganda na isda. Yum! Sa inyo, marami kayong isda eh. Tikman mo lasa. Sa susunod, pasyal ako sa inyo.
Ayun, maraming salamat po sa panunood sa aming video. Bye-bye. See you Bye-bye. next time. Huwag niyong Next time ulit kalimutan mag-share, like, and subscribe. Bye-bye.